Morning guys, tanghali na pala. Lutuin na naman po ng lunch. Lutuin lang po natin ngayon ay munggo. Luto po tayo ng munggo. Ito, ano na po, bali napakuluan na po yung ating munggo. Ayan. Ito lang po ang ilalagay natin sa ating munggo. Bawang, kamatis, sibuyas. Nalagay po natin ng hanggan lang po natin ng chicharon. Wala po tayong panahugan dito chicharon. Tsaka po, may magic sarap na naman. Magic sarap. Baka naman. Po. Let's start. Luto na po tayo ng munggo. Let's start. Ito na po. Ayun na po guys, luto na po yung ating munggo. Tsaka po meron po tayong galunggong. 3 piraso. Kasi po 3 lang kami. Bali, ako po, yung anak ko pong 2. Tigil-isa lang kami. Ayan po yung ating munggo. Luto na po. Lunch time na po. Maya-maya. Ayan po, luto na ang ating munggo. Papunta na ng palengke. Jollibee. Ayan, tapos na po siya. Ito yung Jollibee. Ito yung Jollibee. Yan na. Ang dami pong prutas eh. Bukas na eh. Morning, Nay. Nakalayo po ng lakad ko. So yung motor ko nasa panluin ko. May po, ngayon ako pumatak sa palengke. Pili mo na po ako ng tinapay. Pili mo na ako ng tinapay, guys.
Maulan na hapon, guys. Oh, no! Ulan po ngayon. Hapon na po. Ulan. Tulog. Ulan. Ulan. Naandun pong mga hayop. Ayun, sa may kubo. Ayun po sa kubo. Ayun po sa kubo. Andun sila sa kubo. Ayun, mga nakahapon. Nauulan sila. Nauulan po kasi kaya sinilong na yung mga kambing. Ayun, kasi kami ng tricycle. Ulan. Ayan, guys. Ayan po, maulan ng hapon ngayon. Namili po tayo kanina. Mga pinamili po natin. Mga pinamili po natin. Ayan, mga chichirya. Chichirya, charon. Ayan po, ang mga kape. Ayan, ayan po, pinamili natin kanina. Ayan po, mga candy. Saka po, ayan, mga dilata. Ayan, mga biskuit. Ayan po yung mga pinamili natin kanina. Ayan, tinapay, sukal. Ayan po yung mga pinamili ko kanina. Ayan, mga cream silk. Naubos na yung aking mga downy. Nabili. Ayan po yung mga pinamili ko. Tsaka po yung mga ulam sa mga hotdog, ham, mga kusina, mga ganun po. Mga pinamili ko kanina. Ayan po, ayan. Umuulan-ulan na naman. Tumawa nyo dito. Ba't nandito kayo? Uy. Shh. Ba't nandito kayo? Binabantayan niyo ako. Oh, no! Ha? O, lalapit pa yan. Lalapit pa yan. Ba't nandito kayo? Binabantayan niyo ako dito. Oh, no, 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 no. Binabantayan niyo ako. Ba't nandito kayo? Gabi na. Tulog na kayo doon. Tulog na kayo doon. Doon sa kubo. Pumunta na kayo doon. Nalang kasama yung isa doon. Uy. Punta na kayo doon. Nalang kasama yung isa doon. Tulog na kayo. Gabi na. Tulog na kayo doon. Gabi na. Uwi na doon sa kubo. Uwi na doon. Uwi. Uwi doon. Good evening, guys. Bukas po tayo ng ating ring light. Buo na po yung ating ring light. Ayan po. Testingin po natin. Ayan, nagawa na po. Nabuo na. Ayan na. Gamit na natin yung ating ring light. Bye, guys. Thank you for watching. Bye.